Mga ka-taxpayer kong mahal, peace and happiness be with you for life. Ngayon, ang pag-uusapan natin ay, Sir, nakareceive ako ng preliminary assessment notice at nakagawa na rin ako ng protest. So, ano ang susunod kong gagawin? Yun, magandang tanong yan, mga bossing ko. Ha? Ano ang susunod kong gagawin? Yan. So, simple lang yung gagawin mo. Basahin mo muna to. <laughs> Ayan. Itong mga tao kasi sa BIR, ha? Eh, ipinanganak atang walang responsibilidad itong mga tukmol na to, eh. <laughs> ha? Ang daming nang re-report sa akin ng mga katukmulan nito, eh. So, turuan ko kayo kung paano natin ma-overcome Itong mga ginagawa nilang kabalastugan sa buhay ng mga taxpayer. So, itong ipapakita kong slide na ito ay uh, uh, gawa ko 'to eh. Marami kong ginawang slides. <laughs> ibang-ibang klase ng slides, ibang-ibang iba, iba't, iba't ibang klase ng uh, klase ng protest. Ito yung isang protest ko, kung makikita mo. Pang notice of discrepancy. Since ang tanong mo ay preliminary assessment notice, ito naman yung sample ng preliminary assessment notice ko. Mapapansin nyo, when a stupid man is doing something he is ashamed of, he always declares that it is his duty. Eh, yan ang napapansin ko sa BIR eh. <laughs> So, pag mag, uh, papa receive ka, at least tatlong tao ho yung ipadadalam mo sa BIR. Free! <laughs> so, yung three na ho, yun, yung isa taga-deliver at yung dalawa ay witnesses. Ayan. So, pag alis sa opisina, wag, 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 wag ninyo itong papapirmahan muna. Wag, okay? Pipirmahan ng mga tao nyo yan pag nasa opisina na sila ng BIR. In front of the frontliners. Ah, mga frontliners, kakala mo, mga commissioner ng BIR kung mag-aarte yan eh. Ah, ang sarap pagsasampalin eh. Okay? Uh, ako pag ako naging presidente ng Pilipinas pero ayoko ah. Kontento <laughs> na ako sa buhay ko. Alam mo na lulungkot ako yung sa mga endo. Ha? Ah, hindi hindi ata natupad yung pangako para sa endo. Uunahin ko 'yon, sir. Ang puso ko ay nasa mga endo. Ha? Ah, endo. Ngayon ang sins nasa endo, nasa taxpayer din ang puso at isip ko. So dito pag nasa loob na ng opisina ng BIR, itong mga itong inyong um, <laughs> itong inyong representative. Ayan. O, ako sa aking sinasabi. O, naghanap ako ng mga scholars, ah. At, magsisimula na ako sa scholars sa letter of authority. Sumali na ho kayo at bibigyan ko kay hanap buhay. Ah, yung professional piko, ihahati ko sa inyo. Ah, bigyan ko kayo ng uh, ratio and proportion. <laughs> <coughs> Ayun ko, ano, ano sinasabi ko. So, tong, ito po kasi ay ipipil up ah uh, pag nasa loob na ng opisina, at least tatlong tao. Okay? So, ipakikita nung tatawagin mo yung ano, tatawagin, hoy, hoy, ikaw tokmol ka. <laughs> ikaw, ikaw tokmol ka. Lika, lumapit ka rito, tokmol. ah, <laughs> uh, to, ha? Pinirmahan. Ah, ano ba, ano ba? Emelino T. Maestro. Ah, uy, iba yung upuan ko ngayon. <laughs> Nagbago ako ng na upuan. Emelino T. Maestro. Yun yung delivered and served. Signature, printed name. Pag printed name, ito yon. Ganito itsura ng printed name, ha? Tapos, date and time. Okay, yung date and time, makikita mo, ayan. Date and time. Mm -hmm. So, after that, bibigay mo ngayon yung ano, yung pinaririsim mo. Ito yun. Uh, request. Ayan, yan. Ito pala. Ito, to, to. Uh, ito, to, to, to. Uh, to, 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 to. Uh, ito. eh, <laughs> ito, pa kami ko. Ito, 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 ito. Ah. Ito. ito. Hindi ko alam kung saan tuturo. Ah, uh, ito, ito. Ayan. it ito, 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 to, Ah, uh, <laughs> uh, -re mo ngayon. Hmm. Ayaw tanggapin. Ayon. Tsaka palang papasok ngayon yung dalawang witnesses mo. Oy, dalawang witnesses ko. Sumama kayo rito. Nakita nyo ibinibigay ko sa kanya yung papel. Ayaw niyang tanggapin. Mag-witness kayo rito. Ayun, tsaka pa lang sila pipirma. Signature overprinted printed name ulit. Yung printed ganito, nababasa. Readable and legible. Ayan. Okay. Yun yung ayaw tanggapin. Ah, uh, nung, limbawa, nung sekretary ni commissioner. Ayan. Ayaw tanggapin. Okay. So, yun ho ang gagawin nyo, secretary ng regional director ayo tanggapin, secretary ng chief assessment division ayo tanggapin. Kunin nyo yung pangalan, pakulong natin! <laughs> yung mga tarantadong babae, mga tarantadong lalaki dyan, pakulong na natin para, may, para naman ma, para naman meron, meron tayong nagawa sa buhay natin habang nabubuhay tayo dito sa mundo, may napakulong tayong mga taga-BIR. Diba? Eh kasi na, ang daming nahuling taga-BIR, walang nakulong. <laughs> <laughs> so ngayon, kung tatanggapin naman, okay lang, mag rubber stamp si yan sa harapan. Okay, pak, ni rubber stamp. Okay, wala akong sample ng rubber stamp. Basta rubber stamp. Pak! Talagay nila pangalan nila, address, oh, wala akong address, pangalan, <laughs> pangalan nila, at uh, mas maganda kung may TIN, date and time. Pero pauulit mo, sir. Kasi dapat yan, ah uh, dito sila pipirma. Ayan, dito, sir, dito. Ayan, dito sila pipirma. ako ah, kung sino man yung magre-receive, kahit lumagpas dyan, kahit saan siya pumirma dyan, basta dyan, lagay niya lang dito, lumagpas. Ah, dyan sa rectangle na yan, lumagpas. Okay lang, wala namang problema. Basta diyan dyan sa papel. <laughs> Tapos, lagay palagay mo yung ID number niya at saan siya nagre-report. Anong opisina ng BIR? For, for example, uh, regional, office nine, regional office number 9A o 8A, parang ganon. Tapos, ipa-registered mail mo rin. Okay? Pag na-receive na, na ipa-email nyo rito. Ha? Scan ninyo. Scan PDF ninyo o scan JPEG ninyo. Email nyo yan, Okay? So, yung address, pag nag-i-email kayo, okay, yan yung mga email addresses. Pag, pag RDO, makapupunta ninyo, may RDO number yan. Lakihan ko. Ayan, may RDO number. Diyan yung i-email. Of course, sa RDO, kung saan ho kayo registered. At i-email nyo rin ho sa legal division, mapapansin nyo, ito ho yung, uh, hindi legal division, kung hindi uh, re revenue region, ayan. Ito yung sample ng region, RR2, ayan. I-email nyo rin para magkaroon ho tayo ng sigurado, okay? Sigurado na matatanggap ho nila. Kasi nagnanakawan ho, maraming nakawan sa mga records ho pag sa BIR. Ninanakaw sir yung record. Hindi ko maintindihan. Ninanakaw na yung pera, pati records ninanakaw. Mga magnanakaw! <laughs> okay. So, yung mga video ko nasa YouTube, ah. Kung kailangan nyo ng mga ibang le lecture na mura, eh, eh, tsaka walang bayad, mura, walang bayad, eh, nasa YouTube. So, ngayon, ano ho ang priority ng pagpapareceive? Ayan. Didiscuss ko sa inyo. So, ang priority po ng pagpapareceive, mga bossing ko, ito po. Ah, kung mauun, pwede ho mauna ang BIR commissioner, kung malapit ho kayo dyan, o honorable ombudsman, kung mala, actually, magkatabi lang ho yan, walking distance lang ho yung opisina ni BIR commissioner, at saka ng ombudsman. Ako sinasuggest ko, ang priority lagi, ombudsman. Tapos, pa-receive nyo sa BIR commissioner, personally ah, personally. Tapos, sa regional director, tapos sa chief assessment division. Okay? gusto ko lang ipa share sa inyo yung experience ko, yung mga dokumentong i-file ko sa Revenue District Office. Hindi ho inaatat sa sa ano 'yan, sa sa official docket ninyo. At ang problema ho dito, tong mga taong to, hindi nag-uusap 'yan. <laughs> mga tukmol, hindi nag-uusap kaya ang na, ang epekto pag hindi ho na i-file yung dokumento ninyo na naparesibo sa kanila, ang mangyayari, kayo ho yung talo. Kaya very important yung records nyo. Maraming tao kayong binigyan. Ha? Lalo na yung mga taong dadaanan ng information nyo. That is very important. Okay? Yun ho ang tinuturo ko sa inyo. So, kung hindi nyo naintindihan ho itong video ito, eh, pwede ho ninyong ulitin to. At, pwede ho kayong tumawag ng konsulta. O mga konsultax. Ayan. May mga tax specialist ho akong tinay-training at yung mga telepon at meron ho akong apps pang Android at saka pang iOS tatawag lang ho kayo doon tapos magbabayad lang kayo ng certain fee parang grab parang lala move parang kung ano man yung move na yan <laughs> panda parang ganon tatawag lang ho kayo mag hoy met pinapay ka ba dyan <laughs> hindi tatanong mo okay may problem ho ako etc. Cetera, etc. Cetera. Maaaring makausap nyo lawyer, maaaring makausap nyo paralegal, maaaring makausap nyo CPA, bookkeeper. So, yung mga training ko, ha? makakausap nyo, Mababayaran babayaran lang kung ninyo yun, siyempre, siyempre, consultation, kailangan din lang kumita. So, isosod nila yung problem ninyo, makakatulog kayo sa gabi. Ayan, yan ho yung tax At kung, kung, kailangan nyo ng books of accounts, lalo na ngayon, malapit na naman humatapos ang taon, tapos na pala yung taon, uh, malapit na hong mag-file ng returns, eh, lagyan nyo nun ng laman yung libro nyo. Okay? Kayo mga CPAs, palagyan nyo ng laman yung libro ng mga kliyente niyo, At huwag kayong pirma ng pirma na walang laman ng libro nyo kasi baka makulong ho kayo. So, kung gusto nyo malaman ko ano ang penalty ng mga CPAs na pwedeng makulong dahil nag-issue ng financial statement na walang laman ng libro ng kanilang taxpayer, meron ho akong video para ho dyan. So, mga taxpayer, kung mahal, A uh, peace and happiness be with you for life. Ah, ito hu yung second video para sa aking uh, where to file your protest. So meron pa akong pangatlo, yun yung para ho sa final assessment. See you later.